welcome back to my YouTube channel. Mga viewers, panibago na namang video ang i-share ko sa inyo para malaman nyo kung paano gawin organic fertilizer. Bata na siya, ma'am. Bata pa. Bata pa. Ma, bata ka na siya. Ako. Isa og tuna. Mabaw. Ito na mga viewers ang ilang na sacking organic fertilizer. Tag 50 pesos lang ang sako. At ito naman mga viewers, aayagin pa lang yan para mapili ang gagmay o dagko, para hinlo po siya tapos i-mix dahil na siya. Yan mga viewers, yan, hanggang dito na lang ang video na to viewers. Kahit maliit na ito ang channel ko, please support, then paki-like, paki-share, subscribe, and notification bell para lagi kayong update sa susunod kong upload mga viewers. Ito, ang daming nilang stock. Hanggang dito na lang mga viewers, ibaba ko na.